Mga tugang, good morning po sa Indugabos. Dahil pong personalan, si Henry M. Tagahapot lang. Ini po ang lalaking hindi inuumaga. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Mga kasimbagan ang katuyuhan. Ang sarang isyu malinawan na ang sarang problema masolusyonan. Ini po ang hapot. Mga tugang, digdi po sa DCGB Radio. Para duman sa mga kababayan niya to na may concerns, mga tugang sa tuya at tabing atay o kaya liver, mga tugang sa dami ng kumakalat na mga sakit katulad ng influenza, sipon, ubo at iba pa, nakakalimot tayo sa iba't ibang sakit na maaring tumama tulad ng sakit sa atay dulot ng stress, matatabang pagkain at alak, kawawang atay. Wag naman. Gusto mo bang magkaroon ng liver disease tulad ng fatty liver? Huwag pabayaan ang kalusugan ng atay. Proper diet, exercise, at ngayon meron ng Liver Aid Pro. You heard that right, Liver Aid Pro. Liver Aid Pro. Ibang Liver Aid ito. May silimarina, may vitamins pa, vitamins B1, B6, B9, at vitamin B12, karagdagang nutrisyon para sa mas malakas na proteksyon. Ito pa, ang Liver Aid Pro ay hepatic protector. Bukod sa proteksyon, nagpapagaling ito ng liver injury. It prevents damage to liver cells and aids in regeneration. Ang nadamage na atay, maaring muling bumalik sa dating buo at malusog na anyo. Ito pa, ang pinaka-pro. Ang Liver Aid Pro ay over-the-counter OTC dahil ito ay maaring maging support o makakatulong sa treatment ng iba't ibang chronic inflammatory disease ng liver tulad ng alcoholic and non-alcoholic fatty liver, viral hepatitis at liver cirrhosis. Ganun pa man, OTC ang Liver Aid Pro, hindi kailangan po ng doctor's prescription. Proper diet at exercise kasamang araw-araw na pag-inom ng Liver Aid Pro. Yan ang kailangan natin. Ano pa ang hanapin mo sa Liver Aid Pro? Pro liver, protection, pro health, pro treatment, basta may healthy lifestyle, sakto ang Liver Aid Pro. Mag-liver up na! Ang Liver Aid Pro ay available po sa Mercury Drug, Watson, South Star Drug, and all leading drugstores nationwide. Silimarin Plus Multivitamins is the generic name of Liver Aid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Mga tugang ramon tanawan, mga buena manong report. Hali po dyan sa lawas kay Baan Mega Force Patrol. Bareta po ni Karen Ala. Hapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Karen, good morning Karen. Go ahead. Yes, thank you, VP Henry. Inamin mismo kan DPWH 2nd District Engineering na dahil na naluwasan pang pondo ang pag-ayos, pagpadagos kan lubak-lubak na porsyon kan tinampo sa barangay Siwalo kan Daraga Albay. Kaya siring pagkaraot, ang estado kan tinampo sa lugar. Iyan VP ang kasimbagan kan information office kan ahensya sa pinag-follow up niya itong kamugtakan kan sarong portion kan tinampo sa lugar na pinagsasarabi asin agrangaya na kan mga tawong ganit binarayaan na sana pagkatapos na ayuson so tinampo kan tulay sa lugar. Kan personal VP nila pinalo up kan DCGB News ang issue. Dahil ining malinaw na komento o pahayag kung nataday na ini naluwasan ki fondo, pangani na maayos, ang lubak-lubak na itong tinampo sa may Siwalo. Alagad ang nakapagpa-komplikar sa DCGB News, ang pagsabikan ahensya na day ining nakatenggam proyekto dyan, day man ining proyekto sa Siwalo, sa ibong kan matatandaan na report, na iyo pa sa naan nahilingan na nag-aayos kan tinampo sa sarong tulay digdi, asin tigla na uman na sindaan masakob kadtong na lubak-lubak na agihan. Alagad sa ibong kan makusog na pahayag na ang kan DPWH 2nd District na day ining nakatengga na proyekto dyan sa Siwalo. Sinabi kan ahensya na tanganing maipadagos ini, pwedeng magbilog ng resolusyon ang barangay kan Siwalo na isusumitir sa Sanggunian Bayan kan Daraga. Tangani na maikongkreto ang pinagrereklamong tinampo. Mantang ang Sanggunian Bayan man kan Daraga pwedeng i-endorse sa DPWH 2nd District. Tangani na maipropose ang pondo kaini sa DPWH National Office. Alagad paglinaw kan ahensya na dahil nangangahulugan na pinag-propose ini sa National Ngunyan, insigida mapuuna kan patrabaho sa pagsabing subject for approval as in funding pa yan
asin posibleng abutan pa nin tirambulan o mga siguro san taon o labi pa. Nako. Di ano na mangyari kan? Magiging lubak-lubak ng duro-diretso yan sa Daraga, Kiwalaw area. Oo. Agihan ko yan eh. Yes, BP, unless Kanagkato daw kay Mrs. sa airport kan sarong aldaw, inagihan kong pabalik. Grabe. grabe. Oh, pero bagay, bako man, ano nag-aaragi dyan ng mga auto? Mga pasahero ba o private vehicle? Pareho, Henry, motor, may mga kotse, saan nasususod tang reklamo, nagtakataragtag na yan mga tao, Oh. maski ang bados, Okay. delikado nga yung mag-agibig din na sa sangkay mo, sa matatagtag to aki. Ang siga reklamo baga, Henry, So, bados? magapo na so. Di mag-agi dyan ang bados gayod. Oh, siyempre, matatagtag. Oo. Buda sa babadusan pa sana. Ay, kalatag. De, sa bagong kasal baga na mabados pa sana. Dapat di mag-agi dyan, ta medyo delikado yan. Lalo na kung maselan magbadosan sarong babae. Di Okay. ba? Okay. Ang pinagreklamo baga dyan, Henry, sumagapo-gapo na agihan, mantang pag minauran, garing minakalutan ki uro ararom, kaya sa mga motorsiklo, nahihirapan mag-aragi. Iyo. Iran itang kay Congressman Kaloy Loria, baka lamang pwedeng magibang kipagi na mabadgetan iyan para sa road. Pero dahil nga ning sarong kilometro yan? Dahil sarong kilometro yan eh. Pababa digdi sa may, ano ini? Pababa digdi sa may Ilawod. Garo dahil mga sarong kilometro yan, di ba? May naagi dyan sa may, ano nga na yan, nakuha na yan. So, farm plate, di ba? Yes, Henry. May naagi dyan sa may farm plate. Dahil man sarong kilometro kayo din, maluya kayo mag-estimate paminsan. Maksiman ako, pero susubig din sa picture, alikot man sa naimibit Henry ko, para iyo yan, ang issue, magapo-gapo, Okay, pero okay. issue, pag nag-aragi, Okay. O di sige, wala tayong nakuha. wala. Nya, alam ko na. Di pwede nindang, ganda naman so isip ko, nakainom kaya ako ngunyan ki, may nagtawa kaya sa kuyang drinks dig din na garip mamaray magpakang giisip. Di, nya, iyan baga nahiling ng lubak-lubak, di ba? Aram ninda yan, di ba? Di nila pwedeng i-endorse sa region, di ba? Nagba-budget preparation baga ngunyan. Di nila pwedeng i-endorse na budgetan yan para sa road concreting? Iyo manangga. Di mo na Ang hapot. sabi ninda, Henry, Naisip ko lang. ang sabi ninda, ang proposal na ini, direkta sa DPWH Kaya nga National. ni, sino dapat ang nag-propose ka iyan sa region na mabadgetan para sa GAA 2027? Di na ba sa proposal? Di mo na hapot. Dahil napot. Diyan ako kikalintura. Pwede man baga yan, di ba? Pwede man yan. Oo. Natalatong tapa. Nang trabaho kan mga congressmen, buda kang mga list kan iya, di ba? Magibonin batas. Bako man ang trabaho talaga ng direktamente, magibo ki proyekto. Ang primary work ninda is to legislate a law. Pero pagkabot gyud sa arog kan, isinabay nindan sa GAA 2027, nga ning mabudgetan, marilisan, di ko na sinang fundo. Lalo pa, Sa nga ng kahuron mo tabi, Karen, sa kahuron mo? ay di, ugaring depende pwede mag-mensyon, taday man, ang otorisado sa napalan, di si regional director o si district engineer. Then ang PIO ngunyan. May PIO, pero Then di na pwede magtaram ang PIO. Ang otorisado magtaram sana si director boda si district engineer. Yes, G. Henry. Yan ang trabaho kang PIO kung dahil ang pwede magtaram. Willing man sila magtaram sa mga arog kay ni. It's just that they sila pwedeng i-quote sa mga news. Kaday pa man ngayon si dokumento o papeles na formal na pinagataw sa mo si DPWH Secretary Dizon na pwede na ngayon ka mo magpara pa interview. Kangunyan, ang Ini nga otorisado, nung interview Pilipinas ini, Director, ang pigbabawal ni Dizon so tungkol sa mga flood control. Pero ining may local concerns, dahil manahul, dahil ka na kan magtaram, tanang nga Okay, sige. Ako, nagasusog man sa na. Para kanalo ka na ba? Ako. Hanap mo pa kan sa tabo. O ang suggestion ko kung nagdadangog sinda. Sana ha, nagdadangog. No offense men po. Inigayo, dapat sinabay nindo sa GAA. Nga ni mabudgetan yan. Pako. Yan.
Pag nakabalik, aputon mo tabi, Shara, ay, ano ini, aputon mo tabi, ano ini, Nicole. Aputon mo tabi, Karen, ha? Yo, okay? Apo. Sige. Ayan, depende. Asa giraray, resolution pa lang depende kan barangay. Ito dito sa Sangguniang Bayan. Sa Sangguniang Bayan kan talaga, ma-endorse sa DPWH second. Sagkod na may propose ini sa National Office. Maindor siya, hanggang sa, at na nga, ibugtak na sa gaa, biyo pa, nga ni mapunduan yan. Oo. Pagayo. Sige. Yan ang report, Sharon Ala, distributed. Ano, amigo? Tama daw, amigo, ang sa kuyang suisyon. Amigo? Inhale. Hello? Inhale. Inhale. Tala. Di ba? Bibi, gano'n na lingawan mo. Oo. Primero, nasa Pilipinas kita. Ramdam ko, ay, iyong manangad. Pag-una ko, nasa Amerika na naman kaya ako. Matoyo. Nasa Pilipinas pa lang kita. Kedua, Dalawa, karamdaman na dakol na trabahador sa gobyerno na may tapaho. Matoyo. okay. Ako man gabos pero kadaklan may tapaho. Yan, oo. Halion, magtagahubaon mo ni dan tapaho. Kuta na. Adi, Paki-explain mo tabi kung ano ang tapaho sa Ik- iba. ik- Iba day aram. ikaw mag-explain. Karata ka nagtaram. Sige na. Baka masala pa ako. Ano iyan? Ang tapaho. Piguhuba baga yan, di ba? Sutig ka ka, tigsusulog baga sa kabayo. Yan. Nanggad. Oh. Iyan ang tapaho. Ang hiling kang kabayo kaan, Sunan hiling. diretso. Dahil siya nakakahiling sa gilid. Iyan ang tapaho. Oh. Ang gusto sabihin, kung ano sanaan naihiling ninda, iyo sa nagigibuhon. Yan. Karamo ang naihiling sana ninda. Bahay na pagtaraman, tagalaram ko na yan. Ay, di ba man nasa ano nailing mo? Para sa kuya, nahiling lang ninda. So, ATM ninda. Iba man na sa isip ko talaga. Ibang nailing ko. Iba na sa isip ko eh. Basta nagsusulong. Iba talaga sa nasa isip ko eh. Iba. Oo. Gusto mo itarang ko sa nasa isip mo. Ano? Latosunta ka. Nasa isip ko man ito. Garo, yung pareho kitang nawa. Anong yun na tayo yan? Pag tiga-agihan dyan. Ay, nako. Pag nagamotor ako dyan, nagkukuntol. Ang sa kuya nga ng autong duro na kula, nakakamu-mu dyan. Ay, hirap ako sa sunod ko. Pero maski nag-uuntol, maray man. Nagreklamo siya kan sunod mo. Nakakaabante sa likod mo. Reklamo. Ako nga ni, pag ako minaagi dyan, sabi sa ko kan, Hinakupuon nga ni. sabi sa ko kung kataning ko, luway. Makakatandol nga niya ako. Kaya ka nga pinaghihidali. Pagkakaabot kanya kita duman sa dumanon taang nako yung pala ano. Grabe talaga yan dyan. Tapos diretso sumigaw, tap sa legs mo. Luway lang. Ha? Okay. Ay, ko pa na. Experience siya yan. Istorya, si Mrs. ito. Latosunta ka, si Mrs. ito. Sa mo pala, minako po sa nang bigla. Grabe talaga ang tinampong yan. Yeah, totoo. Pinakaray sa tulay, sa tinampo dahil man. Yun na nga niya. Yun. Nagagalas kan mga proyekto sa DPWH. Ay, nako. Pero bako holistic. Yeah. Kasi madami Venus Dizon. Ang problema sa inyo, mahilig kayo sa phase 1, phase 2. Yan. Dapat, tapos, walang face. Problema. Tapos dapat. Di ba? Yung nga ni tabi. Yeah. Sana, maghuba man lamang mo na kantapaw. Tapaho. Okay. Good suggestion, Migo. Okay. Tabi. Sige. Salamat, Ton. Mga tugang 8:09. Oras po sa Pilipinas. Report. Hali po dyan sa luwas. Kasabay po ang bareta ni Joshua Bino. Mga tugang, may reklamo dyan sa may Bagtang area. Hindi mananggad, pigiagihan ko ini minsan. Pigiagihan ko ini minsan. Malangan ito, kung naghidali ka baga. Ade, dapat makaskas kang makabalda dyan. Dahil ka basta-basta makakabalda. Tapos sabat mo, ingatan mo,
ang wala to kan tinampo, mga tugang, may nakaparada. Nya kung naghidali ka bagang gusto mo tulos, makaagin na day ka maabutan. Tataramang ka naman wag mo ngang bilisan. Bakit nagmamadali ka? Baka abutan tayo eh. Nino, alam mo na. Wag ka ngang ganyan. Nagawa ka ng kung ano-ano. Takot ka? Bakit natatakot ka? Actually, oo. Oh, yan da. Ano yung pag-imbento mo na namin ng istorya? Pero seriously ha, iyan na tinampong ini from United Institute going to Riles sa Bagtang or going to Puktol, iyan tabi dyan sa may spillway na iyan. Ano? Dapat day po yan keep parking left and right, tasadit ang tinampo dyan. Natabaya pagpaparkingan nindo iyan na yung klasifikadong busy na tinampo. Nag-iinit naman ang payo ko. Joshua Bino. Good morning, Joshua. Yes, BP. Good morning. good Good morning morning. sa mga parantabay. Tama ka dyan. Makaulok na makamundo Oh. ang sitwasyon dito, Henry, kan Bagtang Road, digdi sa Barangay Sagpor, Munisipyo Candaragalbay. Oho. May dakulaon ang nakasurat na no parking. Okay. Pero sa atubangan mismo kan nakasurat na yan, nakaparada sa mga bihikulo. Iyo nga na ng problema kang Department of Education. Yan ang problema kang DepEd. Nagdarakula kita, naturoan kita magbasa. Hindi ko tagatawag magbasa. Tataw kitang magbasa, Joshua. Tinuruan kita kaiyan na kung how to read. Ang problema taday kita tinuruan kung paano pagsabot. Masabi si Director sa dadamay na naman niya kami kang istorya mo. Dapat, pagsaroon Maluya ako ng kita, subject, mga tugang sa pig-apod na intentional comprehension, ay, ano pa, sala. Unintentional, ano nga na ang negative kang kabalyuan, ang kabaliktadan kan comprehension? Pagsabot, dahil nakakasabot, intentional, na dahil pagsabot, English Joshua. Intentional na dahil pagsabot. Ano English? for comprehension, Di. Ang maluyang pagsabot. Pero kita, mas kinasabutan pigpipiritang dahil ta pagsabuton. madunong yan. May nakaengkwentro na akong araw kang kadunong. Tara, may tatangong ulukan ka sana. Nasasabutan. Habo niyang gibuhon ang nasasabutan niya sa buhay. Tama? O, ilinganaan. Amang gayo. Look what happened. Ngaya, now, ngunyan ngaya, ilingana iyan, English. Now, you look at, tama pagka-translate ko, Joshua? Bicol. Ngunyan, hilinganaan, English. Now, look at. Oy, mga aki, karaw lang ito, ha? Baka araw ko ninagitan ka mo kan teacher nindo. Joke lang yun, ha? Okay, sige. Describe, Joshua. Go. Ayan, dito Henry, digdi sa kalabaan kan Bagtang Road. Halimbawa, naglawg ka naman sa may gilid kang tao, bagay ni depende kan UI Buda DRHMC. Naglawg ka naman, sa too kaya na portion kan tinampo, yaon dyan nakasurat, ang darakulaon, naka-imprinta, no parking. Di ang makamundo na makaulok, sa tubangan mismo kan pinturang no parking, yaon doon nakaparada ang mga auto. O may police officer na tabi dito, Henry, na naglilibot-libot mo niyan digdi sa area, na pigahanap sa mga driver kaining mga bihikulo, tanganing paharalion, susugman sa sumbong na nakabot sa DCGB News, sa gabal depende sa bulos kan trapiko, ining mga nakaparada na mga bihikulo digdi sa lugar,
Sabati inibaga, hayakpit nga ning tinampo, buda DC Road, gulpiyang nag-aaragi-agi di tabi di si Henry. Ako baga Joshua, Pa-shortcut nag-eskwela baga ako ini. dyan sa Bicol College. Iyo. Nag-start ako dyan sa Bagtang. Bagtanggin nyo ako. Yan Ah, sarili ako nag-start sa Bagtang. Iyan tabi, pigala ko sa naam from Bagtang to Bicol College kang panahon. Bako araw kang kakipot ang tinampo dyan. Tamas kingani ining mga sidewalk na ipangharong hinarungan sa gilid ko iba. Ngunyan, hinarungan na pinarkingan pa, di piyot ang tinampo. Siya may kasalan kaan. So nagparking o so nagpapasunod kang lay? disiplina nagaraw. Ah, Ang ketuan, disiplina. yung ngani yan. O ni ngani o. Aram mo nga tabi idol. Repeatedly ko na kaiyan, tinaraman ang chief of police kandaraga, sa gabos na pigpapa, apod ko na committee hearing. Sinda kaiyan, naglaag na signage, pero daipig implementar. Oh. Kaya kung natapodan ko ini si Kagawad, ay, busy ang linya ni Kagawad. Alam ko na, busy ugaring sulinya. Busing, mapod pa ako sa imo. Sige tabi, Joshua. Nang sitwasyon dig di tabi di si Henry. O, nina. Hey! Madali lang tabi, Joshua. Madali lang. Hindi ka magiro dyan. Hello, good morning. Ay, hello, Tabi Idol. Good morning. Councilor, Marinaga tabi, attorney Makasinag, boss. Marinaga. Nagdalangong baya ako sa imo. Yan sa report ni Joshua. Opo. And, nag-react ako. Repeatedly ko nakaampig tataraman ng Chief of Police. Mhm. In fact, ang katotohanan kaya nagsurat na ako, itinao ko sa iagabos na ordinansa sa trapiko sa Daraga. Ay, very good. Oo. Aprobado iyan ni Mayor Vic. Aha. And sabi ko sa Inda, repeatedly sa committee hearing, sabi ko sa Inda, mag-document niya ako kay mga violasyon na dahil hindi pig-implementar ang ordinansa. Ta ako mismo ang ma-file ng kaso sa Indo. Sinabihan ko na tabi yan, Opo. Idol. Kaya pigahalat-halat ko, and magayon man yan na na-report ni Joshua Opo. sa radyo, puro Oo. na nga ni, nakaka-insulto talaga. Kung hilingon mo, yaon mismo ang pulis. Iyo Diyan po. Sa may kanto. Iyo po. May Yun- substation dyan Yeah. ang pulis. Tama ka po dyan, Pero attorney. Kung ihilingon mo, gabos na ka-park dyan sa may no parking. Iyo. Oo. Nako. And araman sa naninda na busy street yan. Iyo baga. Nagralaog pa 3rd district. Yan. Iyon ang good po. Yan na dyan nag-aagi. Iyon ang good po, attorney, councilor, kung hali ka bagang UI o hali ka nga digdi sa Legazpi, anima left turn ka? Tama, right? Oo. Right or left turn ka? Ang pagtiko mo talaga, kung bako wala toong auton makuan mo, maagihan mo, di ka makakaabanti tulos, taso pasabat, siyempre magibuhay ka. Kung bako, iyon Tama. magibuhay sa imo. Tama. Di ba? Sabi, pati mga tricycle, dyan Iyo po, may so, parking dyan sa gilid, pasahero. sa right side, Opo. di ba? Iyo po. Hanggang po duman sa mainutan kang pag-ibig baga, duman sa eriyang yan, Opo. ano daw kung magibang kang pulis, na bawal ang parking talaga dyan. Ako, sa ko, dapat i-allowed tayo ng tricycle. Taga rin, haloy ng parking ang kan tricycle dyan tabi, councilor eh. Garhaloy na, di ko aram kung may batas Pwede yan. naman po. Yes, Pwede yes. naman po. Pero igwa talagang ordinansa kaya. Yan nakalaag na ordinansa ang Pigsite Ninda. Opo. Iyo mismo yan ang ordinansa na nagbabawal kang mga parking sa gilid kang tinampo. Lalo na sa mga busy street. Ayun. Pero ito pong parking digdi, ening, garo, terminal dyan kan tricycle, allowed po ang tabi, councilor, attorney? Ihilingon ko po. Kung may ordinansa yan. Igwa man na ordinansa po kaya sa mga tricycle kang mga Yeah. parking area. Taka ito Suda. kaya, gali Oo. kang nag-eskwela pa ako dyan sa Bicol College, yan sa Indo. Uning, igwa na talagang kwan dyan, igwa na talaga dyan kit, tricycle sa kantong yan. Lingaw ko na, tahali man ako nag-cover kayo kan sanggo ang bayan. Gari na tugutan, anday ko na aram tabi, councilor, kung naisurat sa ordinansa yan. Ta siyempre, mababa ka ngaya, mababa ka ba ngaya sa jeep, hali ka ngayang Legazpi, nagsaod ka sa Daraga, pagbaba mo sa may UI, di kang option, matricycle ka pa siring sa Bagtang, di ba? Gararo ka iya. Iyo tabi, Henry. Opo. Ang aram ko kaiyan, mas latest na ordinance iyan na nakalaag dyan, 2019. Ayun, Itong yun. sa mga parking prior pa ito kang 2019. Kaya i-review ta po iyan. Yeah. And in fact, nagtaram na ako na babaguhan ko ang ordinansa manungod sa Mm. illegal parking na dadagdagan ta na magkaigwa ng
clamp, yan, yan, mga yan. auto. Yun po yan. Oo. Lalantangon yan. Yes, magayon po ang tabi ako tabi attorney si councilor. Personal kong nahilingan sa imong trabaho diyan sa sanggunian ta, na monitor na Joshua etc. Pero nalingkuan mo. Yan tabi na pigigibom mo niyan, ipagpadagos mo po anta ako sa iling kung magustuhan niyan kan mga taga Manuang Daraga na gusto mo maging orderly ang gabos diyan susug sa ordinansa ta sa lokal na gobyerno. Iyo po, pati dyan sa sentro mismo kang Daraga, lalo na paghapon na, Opo. yan pa ang sarutang tututukan. Opo. Nagkakulo na po ang nagrereklamo kay yan. Iya, opo, okay. Sige, padumanan ko tabi, attorney, councilor si Chief of Police, i-follow up ko muna sa iya. With your help po, Iyo. Giraray, baka matabangan tayo nita. May nagpadalang picture dito sa muya Nasa opisina, may taralang Iyo po. picture. Tanagyan ko man talaga po ang tabi, councilor. Iyo po, iyo po. Apo, iyo okay. Po. Tarabangan na lang po. Yeah, sure po. Iyo man ang katuyuhan ta. Alam ko, Pagtarabangan ta po ini. Dugong daragin nyo ka man. Siyempre, bagtanggin niyo baga ako. Bagtanggin. Ang ina ko yaon sa Daraga, sa kuyang ama. Yaon Iyo niyang po. gabos. Okay. Opo. Sige po. Salamaton sa pagkapod. Salamaton. Okay, thank you. Salamaton. Thank Salamaton. you. Alright. Thank you so much, mga tugang attorney, councilor Ian Makasinag. Joshua. Okay, bako sa karaw, nasundan ko yung pigigibo ni councilor, mga tugang na kuan. Very active ini, bako na, kuan ali ko na siyang kamidbid, very active ini. Magpunpa kan siya magdalagan bilang konsel, very active siya sa iyang trabaho. Yan ang gusto tang mga legislador na pag may kuan, may aksyon, di ba? Para sa karahayan kan gabos, no? Dahil pigiling na anuman na problema ngaya, madagit sa mga tao, whatever. Ang importante diyan, maging maray, maging orderly, maging kaya-aya ang sa tuya tabing palibot. Ilingan sa bagtang na iyan. Kaya talaga, gayud kan panahon ko, takulang paman sa auto, kaya kulang ang parking, ngunyan, kaya kulang ka may auto. Baka po di ka mo dyan magpark tabi sa wala tuota, sa dit ang tinampo. Hello? Vicky, Po. good morning. Good morning. Gusto ko daw ang mentality ni Councilor Makasinag. Yeah, ako totoo, migo, personally, maski ba ko pa sa konsel, bibig kong pagkatawo ka yan Ano kaya siya, progresibo Mm. ang pag-iisip niya na futuristic, Yeah. di ba? Yeah. May sarap pa akong tao na may bid na araw kayan. Oo. Okay. Sisay daw. Di ko aram eh. Gini man damay ka na naman. Ang problema lang dito, mas dakol ang contract sa pag-iisip na araw kayan. At tayo nga ito, pag titamaan, mamuto-muto, dapat bako araw kita kayan, di ba? Pareho kayan, tama itong so. Bakong igong nagkaparadang mga tricycle dyan. Yeah, correct. Okay, sabihin pa na lang na may ordinansa yan. Oo. Dapat siguro tabi, i-review ang ordinansa Yeah. sa panahon ng unyan. Yes, taloy-haloy na pala na yan, sabi na attorney baga. Iyo tabi, yung aking pa, kung may nagpaparada dyan na tricycle, Oh, yeah. Ako talaga, migo. Nag-eskwela ako sa Bicol College ka ito. Yun na talaga, may tricycle talaga dyan sa gilid na anta. Advantage nga niya sa mo, pagbaba mong eskwelahan, halik ka saan, may bit-bit ka, matricycle ka sa kantong yan. Di ba? iyo tabi. Yan ang sarong nailing ko na dapat i-improve. Yeah. Nataktan mga LGU ta, tigtutugutan na ang paradahan, nasa mga Oh. kanto mismo, lalo una kung big Yeah, corner. correct. Oh, okay. Another item is, nataktan na yung mga corner, na yaon mismo sa ngarakmaan Oh. ang pedestrian lane. Yeah, okay. Pero yun sa nakakatupid Okay. kang trapiko, Mhm. dinikaduhon pati yan. Yes. Siguro dapat sabi mga sarday na bagay na hindi mo. Okay. Kaya more power kay Attorney. Councilor Oh, yeah. Makasinag. Okay. And Oh. And? Yeah. kay Vicky Henry Masada. Salamat, amigo. Good morning. Alright. Sige, sandali lang ata. Babalikan ko to ng istoryang yan. Taon ni si Angel, kasabay mga tugang ang undersecretary. Ang undersecretary po kan DTI, ASEC Grace Blisila Lanta
tayo na. Angel, good morning, Angel. Yes, good morning, VP Henry. Good morning sa tuyang mga paraantabay. Location kan sa Jabinyos yung kadagi sa hotel sa Legazpi City. Ngun sa ngunya na pagkaaga VP Henry, bubuksan ining 2026 Micro, Small and Medium Enterprises Conference. At maswerte tayo ngayon VP Henry dahil makakapanayam natin si DTI Assistant Secretary Grace Baluyan. Dahil VP Henry siya ang bisita ng DTI Bicol para dito sa nasabing activity. Anong activity, Angel? Anong activity yan? Pakiulit. MSME conference po, VP Henry. Okay. Opo. Mhm. Para mas mabigyan tayo ng ideya kung ano itong activity na ito, makakapanayam po natin ngayon, VP Henry, si ASEC Grace Baluyan. Opo. Good morning po, ASEC. Nasa kabilang linya po si VP Henry sa DCGB po. Opo. Assistant Secretary, magandang umaga po. Magandang umaga din naman po sa inyo at sa mga nakikinig. Opo, maganda po yan, attorney, na ASEC, na magkakaroon ho tayo ng pagtitipon dyan, may kinalaman sa mga MSMEs. Ano ba ang pinaka-obheto niyan at ano ang maibibigay na benepisyo sa ating mga kababayan, lalo na po ang mga member ng MSMEs natin? Go ahead, please. Actually, ngayong buwan, Opo. we're celebrating the MSME Week. Mhm. So this is nationwide. Opo. So in almost all of the regions, we Mhm. have a lineup of activities being conducted, no, Mhm. to celebrate the role that MSMEs play, no, in the economy. Opo. Lagi nating sinasabi na sila yung backbone. Yeah. So kumbaga ng ekonomiya natin. So importante na tignan natin yung pangangailangan nila Yeah. para mas madali yung kanilang pagninegosyo at lumaki sila, no? Yes. Kung titignan natin sa mga regions, meron tayong regional MSMED councils, no? So doon sa council na yon, si DTI ang secretariat. And ang members, government agencies, the Chamber of Commerce, the local government unit, Yeah. the academic institutions. Mhm. Because we want to really come up with programs that Yeah. address the problems as well as the opportunities, no, for our MSMEs. Kasi pag lumalaki yung negosyante, Opo. dumadami yung trabaho na nabibigay niya. Exactly, madam. Diba? Yeah, exactly. Lumalaki din yung buwis na binabayaran niya sa bawat Yeah. LGU. Oho. At saka nakakasuporta rin siya sa mga different communities. Mm. Lalo na yung mga agricultural sector, no? Kasi minsan yung produkto na po proseso, like yung laing nyo, 'di ba? Yes, Ano pa ba yung mga produkto na Yung pinangat po namin nyo? dito, pili, Yung pinangat. Nako, mga Oo. favorite ko yan, no? Oo. Lagi ko yan binibili. Mhm. Tsaka nakikita nyo naman, napakasipag ng ating DTI Yes. offices dito. Si no? Dindo po, Director na Oo. ma'am, ang sipag-sipag mo Yeah, niyan. ang sipag Kwan pa lang, nila ma'am, lahat, 6 lalo o'clock na yung pa lang ating, o wala pa sa office hour, tinatawagan namin yan, sumasagot po yan. Yeah, Oo. mababait pa sila, no? Tsaka committed. Yes. Yun nga, dito sa venue natin, sa Marison Hotel, Opo. meron silang Otopnuk. Yeah. Diba? Mhm. Dun sa airport kahapon, Yeah. dami nilang pasalubong centers doon. And hindi ko pa nakikita yung departure area. Mas Yeah. marami pa daw Yeah. doon. Opo. So I look forward to that. And Yeah. I'm really happy to see the DTI team, Oho. no, the provinces and the regions Opo. really working closely with the private sector Yeah. and the local government units to Oo. really promote our enterprises here in Region 5. Yes. Ako po, ASEC, wala akong masasabi sa mga tao ho ninyo dito sa Bicol, ang DTI. Ang sisipag at madaling kausapin pag Ay, may mga tama concerns, po, no? ating mga kababayan. So, actually, ako din yung in charge sa calamities, Yeah. no? Sa nung na bagyo kayo noon, no? So, tuwan-tuwa ako sa mga provincial directors natin kasi isang tawag at isang request ko lang na mga reports Opo. nandyan na, no? Mm. So,
natutuwa naman ako na nakapasyal ako muli dito at maging part ng 2026 Bicol MSME Conference Yeah. Oo. and to deliver a message for and in behalf of our Undersecretary Blessila Lantayon Opo. na hindi makapunta ngayon kasi sunod-sunod din yung mga meetings namin doon sa head office. Opo. Asek, maganda yung sinabi mo kanina na yung MSME is lumaki, ano? From small, medium, hanggang maging large, no? Yes. Ngayon po, may mga kwan po ba ang ating gobyerno na parang programa in support po sa ating mga MSMEs para lalong lumago po ang kanilang pagninegosyo po, Asek? Ay, Oh, oo, napakarami, no? Tsaka hindi lang DTI yan. Kung papasyal kayo dito, Yeah. doon sa likod ng conference area, merong interventions from different government Yes, agencies. yes, madami. May access to finance. Nandun nakita ko si SB Corp, Yeah. GCash, may mga microfinance institutions, Apo. nandun din si Land Bank. So, pwede po silang mag-consult doon. Yeah. Baka pwede na nga rin mag-apply ng loan. Loan. Nandun din yung mga, yung CDOST. Yeah, yeah. No, so lahat yata ng agencies nandun din si RTA. Kaya yung mga pending licenses to operate, pwede niyong kumustahin ngayon. Very good. Bukas, Very no? good. Maganda po yan. Opo. Asek, ako kasi member ako ng Board of Trustees ng ACCI, Albay Chamber of Commerce and Industry. Kaya nakikita ko ang sitwasyon natin sa pagninegosyo sa Bicol. Ang problema lang namin dito, pag may kalamidad, bagyo, Ay, tama. baha, yun lang ang nakakapekto sa amin palagi. Actually, Oo. yung si Mayon, di ba? Manakanak Ngayon. ang pag, ano? Yung abo niya, kung sa persisting naman tumatapon kung so, saan. we're expecting that it will erupt Yeah. anytime Para now, matapos na. no? And we would want na our MSMs prepare for Opo. it. No? In fact, one of the things that we're doing sa Negosyo Center is doing the business continuity planning exercise para malagay ni MSME, ano ba yung risk ng negosyo ko? Correct. Correct. So, number one, masunog. Yeah. So, anong gagawin ko para lesser yung impact sa akin? So, pwede tayong kumuha ng fire insurance. Yes. diba? Yes. So, Oh. ganun yung ginagawa natin. Importante, nakahanda tayo. Kasi karamihan ng calamity, hindi mo naman mapipigil. Yeah, correct. no? Lalo na mga Kaya nga- natural calamities, hindi natin kayang kontrolin yan. Yung man-made, siguro pwede natin. Pwede pa, malesen, di ba? Like sunog, may mga prevention, no? But when it's not man-made na, Yeah. we need to prepare, no? So we need to prepare for all the possible risks para may peace of mind tayo. no? Yeah. So even yung sa mga negosyo, karamihan sa mga gulo na nakikita ko sa mga pamilya, family businesses, yung succession. Yeah, correct. Pag namatay Oo. yung may-ari, nag-aaway-away Problema na. yung mga Yung anak, susunod. no? So Mhm. dapat yun, pine-prepare din, Oo, no? oo. Na pine-prepare natin yung negosyo natin Yeah. para in the long run, Mm. tatakbo pa rin siya ng maayos, makakapagbigay ng income sa mga, hindi lang sa pamilya ng may-ari, pamilya ng mga nagtatrabaho sa kanila. No? Opo, opo. So, at yung contribution nila sa community, to the economy, ay tuloy-tuloy pa rin. Yeah, No? opo. So, Opo, as a class na lang po I don't know if this is a trend sa buong Pilipinas. Tama ba? Pero siyempre, pag negosyante ka, may mga forecast ka pagdating sa pagdating sa financial. Pero tama ba na medyo mataas ng konti ang interest rate natin pagdating sa mga loan sa buong Pilipinas? ay, hindi naman. Hindi naman no? ganon. Kino-compute po yan Ayun, kung ano oo. yung nakakabuti sa ekonomiya Oo, natin. kasi may mga Kasi ibang yung- style naman yun, di ba? Kung paano binabalanse mapapagaan. yan eh, Binabalanse, no? correct. Oo. Binabalanse. May mga formula dyan kung Opo. ano yung dapat yung interest rate Mhm. na
prescribe din ng ating central bank. Mm. Actually, magaling yung ating Yeah. Bangko Sentral. Yeah. Mm. In fact, partner din natin sila sa Oo. financial literacy. Ayun, naputol yata. Sandali lang Naputol si Angel. Susko, bata, nagagay. Okay. Sorry, naputol tayo. Hello, Asek, sorry po. Yeah. Naputol. At kasama din natin si Bangko Central. dito. Yeah. Opo. Partner natin sa Mm. Negosyo Center Mm. for the financial literacy naman Yeah. ng ating Opo. mga negosyo Mm. dito sa Pilipinas. Opo. No? So, pasyal po sila Yeah. dito kahit Sure. hindi Sure sila po. negosyante Mhm. para madinig nila yung mga galing na Mm. speakers Opo. ng conference. Yeah. Ma'am Asek, mensahe po sa mga kababayan natin sa Bicol Region. Go ahead po, mula sa DTI. Nako, ang importante po, lagi natin ginagalingan ang ating mga sarili sa pag-manage ng ating mga negosyo, no? Mm. So, kailangan medyo aware din tayo sa mga bagong teknolohiya, Mm. sa mga bagong programa, no? Kasi may mga programa na baka hindi ninyo alam, Yeah. no? Na nandyan lang, Opo. libre naman, Opo. na magpapaganda ng inyong mga negosyo. Mhm. At pwede kayong pumasyal sa ating, actually we now have 1,461 negosyo centers nationwide. Oho. Pasyal po Mm. kayo doon kung may Mhm. mga katanungan kayo. Opo. And then later po, we will be launching the Negosyo Center online portal. Wow, okay So, yan pwede na kayong makita nyo ano-ano yung mga training sa ibang Oo, lugar. mas madali na. Mm, Oo, ano-ano yung mga nagpapautang. Yeah, Mas yeah. mababa interest, walang Mm. collateral. No? Mm. Makikita po natin yun doon. Tapos meron tayong coaching and mentoring online. So, Yeah. business experts naman na pwede nyong tanungin Mm. para makagawa kayo ng mas mabuting negosyo. Opo. Decision rather. Yes. Maraming salamat, Asik, at welcome po sa Legazpi City at Albay. Mabuhay po kayo. Yeah, maraming salamat din. Mm. And of course, I'm enjoying my stay here. Thanks to lahat, Opo. Marty Dindo and his team. Yeah. Opo. Okay, ma'am. Ingat po kayo. Angel. So, VP Henry, si Grace Baluyan. Asik Grace Baluyan. Baluyan. Asik Opo. Grace, Assistant Secretary Grace Baluyan. Okay. Yes po, VP Henry. Okay. Yan, Mm. VP Henry, ang mga dugang pa pong informasyon halos sa luwas is Mostaza Basic Shipping News. Salamat, Angel, sa report. Hali po dyan sa luwas. Alright, o di sige, babalikan niya to so nagkaperang issue to sa palibot May chat pala si amigong Boy Madilar. Ningas kugon dapat daw sampulan i-clamp ang nagpark sa no parking may income pa tapos ang pag-alin kang clamp. Iyo baga. Igadalan tabi ito Pading Boy Madilar. Good morning tabi sa imo. Dapat talaga may mga clamp naman kita dyan sa Daraga Albay. Good po ang sa imong punto. At saka sabi ni Prof. Dean Ronel Juneda, 2 times na iyan na na-feature dyan sa DCGB News as in i-review ko sa online DCGB features in Dukan 2025. So inot baga, nagtuga so DPWH na may 5 million da asinda for that garo piglan si sana kita. Hay na daw. Yung mananggad, ano sir? Sige daw, i-review ta daw, okay. Yung mananggad yung mananggad tama na dangog ini ni Sir na Lionel Juneda, si Dean Ronel Juneda, mga tugang diyan po sa Bio Tobacco Campus. Yung mananggad gari mananggad igo akong natandaan na. Thank you sir. Talamaton tabi sir sa imong reaction hindi po sa tuyang programa nagdagong sa kuya Sir Ronel Juneda tabi din kan Bio Tobacco Campus. Minatandaan ba nang ako babalikan ko daw iyan itong report report tabi ni Karen may kinaraman tabi sa tinampo diyan sa may Partikan Barangay Kiwalo diyan po mga tugang ay ning pasakat diyan tabi sa may Farm Plate area diyan po sa munisipyo Candaraga. Alas 8:38 na, magbabalikan hapot. Magkalipas lang kan mga patalastas.
Ang baretang ini hatod sa Indokan. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Artrisin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artrisin. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Ang oras hatod sa Indokang. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Artrisin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artrisin. Ready to experience exciting rewards and luxury gaming? With New Star Online, get a chance to win through multiple daily leaderboards, from bingo big wins and daily bets to daily claim and welcome rewards, plus a variety of rewarding promotions available every day. Download the New Star Online app now and elevate your gaming experience with more daily rewards. For EGLD reference number MKTG-2026-0940, 0941, 0943, 0946, 0947, 0949, and MKTG 2026-1210. Gambling is for persons 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email responsiblegaming@pagcor.ph. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online. Luxury entertainment now in your hands. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Magandang araw! Kasama natin ngayon si Sir Ray. Dala ni Sir Ray ngayon ang kwento ng pag-asa sa kabila ng pagdadialysis. Sir? Dati, hirap na hirap ako. Lagi akong pagod at masakit ang katawan. Pati na yung paglalaro namin ng basketball na hinto eh. Sir Ray, alam namin na hindi madali ang pagdaan sa dialysis. Ano po ang nagbigay sa inyo ng pag-asa? Totoo. Pero habang inaalagaan ko ang sarili ko, sinubukan ko ang kidney care. Ngayon, masigla na ako at tuloy-tuloy ulit ang buhay. Hindi madali ang dialysis. Kaya mas maganda ang prevention. Iwasan ang dialysis, protektahan ang kidney mo. Gawing araw-araw na suporta ang kidney care. Available in all drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang kidney care ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa Wana, ba't parang nagkukumahog ka? Ay Ma'am Love, medyo na-alarma po ako sa mga balibalita ukol sa giyera sa Middle East. Kaya namili na ako ng maraming stocks ng pagkain. Maganda ang maging laging handa, Wana. Pero kalma lang. Ayon sa DA, sapat pa ang pagkain natin dito sa Bicol. Maaari lang maapektuhan ang presyo ng mga pagkain dahil sa apektado ang transport at logistics ng mga produktong agrikultural. Ganun po ba? Paano kung maubos na yun, Ma'am Love? Sana tayo kukuha ng pagkain natin. Huwag kang mangamba, Wana. Patuloy ang mga programa ng DA para sa food security. Makakatanggap din ang mga kwalipikadong magsasaka at mangisda ng 2,325 pesos na Presidential Assistance for Farmers and Fisher Folk o PAP. Ang buti naman pala kung ganun, Ma'am Love. Ang mga karaniwang tao na tulad ko, may magagawa din kaya? Oo naman, Wana. Muling isinusulong ng DA Bicol ang backyard gardening upang hikayatin ang bawat pamilya at komunidad na magtanim sa bakuran. Kahit sa maliit na espasyo, container o basyong bote, maaari na kayong magtanim ng iba't ibang halamang gulay. Magandang ideya yan, Ma'am Love. At di ba ika nga, pag may itinanim, may aanihin, makakatipid na kami sa budget sa pagkain. Kaya tara na sa DA Bicol upang mabigyan ka ng libreng vegetable seeds. Maaari ding makahingi ng mga vegetable seeds sa mga research outreach stations sa 6 na probinsya ng Bicol. Sarong serbisyo publiko ng Department of Agriculture sa Bicol. Pag tayo'y may sakit, gusto natin gumaling agad. Pero di ba mas maiging gustuhin malayo sa sakit? Ang yakap ng PhilHealth, programa ng gobyerno na nagbibigay ng libreng pagpapakonsulta, pati mga lab test. Kaya payakap sa yakap ng PhilHealth. Yakap ng PhilHealth, nang tayo'y malayo sa sakit. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yasheno Mall. Yasheno Mall. Yasheno. Gusto mo ng best student life? Sa UNC, hindi lang yan pangarap. Yan ang reality. Dekalidad na edukasyon? Check! Makabagong learning modalities at modern facilities? Double check! Expert teachers? Check! Para hindi lang maging mahusay at mabuting tao. Kundi future ready, work ready at life ready ka. Ang proof? Look at the top-notchers, the board passers, and our successful alumni. At ang high employment rate,
Tatak UNC yan! Kaya wag nang mag-hesitate. When it comes to your future, UNC is your best bet. Enrollment is ongoing in all levels for school year 2026-2027. For more information, you may call Janet at 0907-156-6898. That's 0907-156-6898. University of Nueva Cáceres. Enroll now. Kuya nyo ba nin hashtag HopeCore? Kung iyo, hilingon nindo sa online so hashtag isimaging best ni istorya nin dati mga MacDo crew members. Nakakainganyo. Igwa mga nagpun sa MacDo bilang crew members, ngunyan, nakamtanan ninda so sa inda mga dream jobs. Igwa mga naging nurse, teacher, journalist at pro volleyball player pa. Kadakol sa inda nagpuon sa crew member at nagtalubo bilang manager na mamayukan sa iyang sadiring grupo. Sa kuyang orgulyo para sa inda. Sa mga istorya ninda, isimaging best me talaga sa MacDo. Perfecto ang sinang setup para sa working students, ninulis sa orog ninda, flexible schedule. Sinda mag-a-adjust depende sa katungdanan mo sa eskwelahan. Igwang pagtutulungan din, kaya masasarigan mo ang pagtatrabangan nin lambang co-crew members mo. Igwa sinang world-class training na matabang sa imong pag-usuwag. Talagang isimaging best me. Kaya, kung ika naghurup-hurup sa pag-apply, dibuhon mo na. Visit MacDo PH Careers Facebook page or visit the nearest MacDo store near you to apply. Jericho Rosales po. Ibang level na tayo. For liver health, Silimarin plus multivitamins Liveraid Pro. I take it every day with proper diet and exercise. Ang Liveraid Pro ay maaaring makatulong sa proteksyon ng atay at support and aid sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Mag-liver up na! Silimarin plus multivitamins Liveraid Pro. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liveraid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liveraid Pro. May Silimarin, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liveraid Pro. Anom na dekadang nang nagsisilbi, min may pagmakulog, asin nagahatod, min magkakanigong pinansyal na produkto, asin serbisyo sa mga Bicolano. Ang Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated, ang kaagapay, asin katuwang, kan pag-abot kan sa indong mga pangarap, 60 taon in serbisyo, 60 taon nin pagtitiwala. Purbaran ang samuyang mga deposit products. Igwa para sa mga kaakian, saraday o darakulang negosyante, mga estudyante o may mga trabaho. Igwa man in mga loan products. Arukan, farmer's loan, barangay loan, salary loan, as in business loan para sa mga micro, small and medium entrepreneurs. Ang gabos na deposito naka-insured din hanggang 1 million pesos. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Bisitahon kami sa pinakaraning branch sa Indo. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated. We care, we serve, we deliver. Rural Bank of Pilar. Tuhod, siko, baywang, aray! Paglaging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Kapag hanap mo'y karne na sariwa at dekalidad, nung nichap ang sagot, subok na at tapat. Skinless na manok, malinis at ready iluto. Perfect sa pang-ulam ng buong pamilya mo. May longganisa na
almusal na swak, bawat kagat ramdam mo ang sarap na di tinipid kahit saglit. Siomay na juicy, paborito ng bata at matanda. Nung may chop ang pangalan na tiyak mo maaasahan na. Kung gusto mo ng frozen meat na fresh at sigurado, Nung may chop ang choice na swak sa budget mo. frozen meat na quality, panalo sa presyo talaga. Sa lasa at linis, ramdam mo agad ang kaibahan. Nung may chop ang tunay na kaagapay ng tahanan. Almusal hanggang hapunan na busog at saya, longganisa, skinless, siomay na pampasaya. Frozen meat na madaling lutuin kahit kailan. Perfect sa abalang oras ng bawat tahanan. Kapag kalidad at sarap ang hanap mong tatak. Nung may chop ang brand na hindi ka bibiguin kahit saglit man lang. Sariwa, malinis, abot kaya ang presyo. Nung may chop ang katuwang mo. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Smile always! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, Ariner Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao, Metro Manila. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Wana, ba't parang nagkukumahog ka? Ay Ma'am Love, medyo naaalarma po ako sa mga balibalita ukol sa giyera sa Middle East. Kaya namili na ako ng maraming stocks ng pagkain. Maganda ang maging laging handa, Wana. Pero kalma lang. Ayon sa DA, sapat pa ang pagkain natin dito sa Bicol. Maaari lang maapektuhan ang presyo ng mga pagkain dahil sa apektado ang transport at logistics ng mga produktong agrikultural. Ganun po ba? Paano kung maubos na yun, Ma'am Love? Sana tayo kukuha ng pagkain natin. Huwag kang mangamba, na patuloy ang mga programa ng DA para sa food security. Makakatanggap din ang mga kwalipikadong magsasaka at mangisda ng 2,325 pesos na Presidential Assistance for Farmers and Fisher Folk o PAP. Ang buti naman pala kung ganun, Ma'am Love. Ang mga karaniwang tao na tulad ko, may magagawa din kaya? Oo naman, Wana. Muling isinusulong ng DA Bicol ang backyard gardening upang hikayatin ang bawat pamilya at komunidad na magtanim sa bakuran. Kahit sa maliit na espasyo, container o basyong bote, maaari na kayong magtanim ng iba't ibang halamang gulay.
Magandang ideya yan, Ma'am Love. At di ba ika nga, pag may itinanim, may aanihin, makakatipid na kami sa budget sa pagkain. Kaya tara na sa DA Bicol upang mabigyan ka ng libreng vegetable seeds. Maaari ding makahingi ng mga vegetable seeds sa mga research outreach stations sa 6 na probinsya ng Bicol. Sarong serbisyo publiko kan Department of Agriculture sa Bicol. Anhapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Sige, mga tugang, oras po sa Pilipinas, 6 minutes before 9 in the morning. Balikan ta po ang dagdag na report. Hali po dyan sa luwas. Nasa linya ang Bareta, nadara po ni Jimmy Nasalita. Ngunyan tabing pag-aaga, digdi po mga tugang sa inyong programang Anhapot. Anhapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Jim, good morning, Jim. Sa BP, maray na aga, misteryoso, asin nakakabilib man talaga ang PPA Puduran. Kung saan talagang kakaiba man ang policy, talagang nakakabilib dahil sa pigbalo baga niya to na magkabaralansen, mga issues in concern na nagburutuan matapos na ma-interview mo si MDRR mo Chief Noel Ordoña. Yeah. Kana kaaging aldaw, alagad sa guardhouse talagang prohibido magpalaog ni tao sa PPA, palaog pa siring sa PPA. At nga ni nagpipresentar ka na taga-media asinigwanin ipapalo up. Ngunyan, pigadan baga niya to ka na pangaran ka na manager, bawal. Dahil nagtaok ipangaran. Yeah. Ngunyan, ang CDRRMO, kan syudad kan ligaw, Sir Choi, ano na sir? Pangaran ni Sir, si Choi, basta Sir Choi, CDRRMO, kan ligaw, nagbalo man na maghagad ki cellphone number, contact number sa taga PPA ninulit ta igwa baga ka nakagingal daw nin mga stranded dahilan ka tong habagat ni hapot di nag-contact siya kay MDRRMO Chief Noel Ordoña. Duman man si Sir Noel Ordoña para maghagad ki contact number. Dahil man nagtao, bawal man da. Nakakapanibago talaga ang sistema. Mientras tantong mismo si Mayor Banji Arandia, dahil nga niya da amidbid kung si Isay an PPA PPA manager, port manager. Pagsabing, dahil man poon kan siya naging alkalde, dahil man lamang nagkortesiya o nagpasyar bilang siya ang alkalde, nasa teritoryo kan Puduran, anayin siya opisina kan PPA. So sa ngunyan, dahil talaga kita magiginibo. Ano da ko aram kung na-follow na interview ni Angel so PPA Regional Office digdi sa Kwana. Tibi pabantayan tabaga ito. Pero aram ko pig-follow up niya ito kaso hapon gayon. I don't know what happened. No. Kung dahil makaurun ko dyan sa Pier Campuduran, dapat makaurun ta so digdi sa PPA, sa Rawis. Yan opisina ka. Diyan ang pigtuturo. Saan ka nakahiling na opisina, ahensya ng gobyerno? Minimum manager. Aboy tao kan gwardya. Ang pangaran. Minimum contact number. Wabagay ni mga for emergency purposes bagaan si DRRMO. MDRRMO. Wala na man nakakuha kin number. Ngunyan, may direktibo bagaan NDRRMC o CD na magkondusir kay mga simultaneous earthquake drill. Nagbalo naman sa Sir Noel Ordoña earthquake drill. Baga pasilidad kan gobyerno para handa sa anuman na sa kuna darakan linog. Pinaruluwas na sinda. Yeah, yung ani yan eh. Sige. Ang talaga dapat makauron ta sudig sa regional office. Ipala pong ko daw ka Angel kung ano nangyari sa follow-up. Basta digdi sa area ko, dahil kita mababasol, nagbalo na kita, wara man dahil man kita natawanin pagkakataon. So,
Dahil kitang maginibo. Basta nagbalo kita mas kiharayo, di naman ta. Ngunyan, diyan nasa PMO na asa, just diyan kahit sa Ligasipina. Digdi sa regional office Sarawis, ang opisina kan digdi sa may kanto pagidyan ko ang Jimmy, kan reporter kita eh. Pagidyan ko ang digdi sa may harani sa gilid ng lagat. Garo sa may harani sa kuan, harani sa Napolcom office kundi ako na sala eh. Basta ay sa may RTC. Nakahang ang concern sa may likod kang RTC yan eh. Regional Trial Court. Nakahang ang concern na ini na naghapot minimum alkalde, naghapot. Si DRRMO, ligaw, naghapot. MDRRMO, Piodor, naghapot. Dahil man kitang nakukuha ang kasimbagan, naghapot man nga ni kita, wala man kisimbag. Yeah. Okay. Sige, Jim. Kaso, sarong aldaw ka nagataram sa Angel, nakauro niya da si, madali lang atang, si big kauro, big text niya. Di ko aram kung na-report sa ibang programa o kung ano, kauro niya da si, halat nga na, tanapong ko sa pangaran, tangani na, may follow-up kaan si Angel, Galindis kayo dito, sa apelyido, madalang tanapon ko, Ito, si Sir Galindis daw, kan Philippine Ports Authority, yung pagkakauro niya eh. Anyway, sige Jimmy, pa-follow up tayo yan, ha? Minasalita sa pangaran kan Rice Enterprises, Alright. City, Mr. and Mrs. Marisa and Raul Calio, DCGB News. Salamat Jimmy sa report. Hali po dyan sa luwas. Mientras tanto, pag-ibo ka ni ka 150 padyak na parte kan programa kan Dole na padyak ng pangarap, posibleng day kayahon kan mga paragibo sa Tabaco City, Salbatanak. Nito lang naki-resources. Ali, kakadakulan ka ni pag-ibong padyak. Jomar, good morning Jomar. Thank you very much, BP Henry. Sama niya, BP Henry, iyan ang ipinahayag sa DCGB News ni Sosing Mabuing Consejo ang peso kan tabako matapos na ma-receive binatan lukan ng gobyerno kan tabako ang 5,102,250 pesos hali sa Department of Labor and Employment bilang parte kan programang padyak ng pangarap. Sinabi ni Buing Consejo na ang naunang bita na kantidad, iyo ang ipapagibonin, parte kayo ipapagibonin 150 padyak para naman sa mga recipiente na napili. Ang mga napili digdi, so mga dati nang may padyak dito, Henry, na nagkararang ka na, pero padagos pa man na nagdadalagan na makahirako na. Diba man, dahil na nakadalagan, tanarang ka, dahil nga na rin nyo, kan mga Frankie mayor's permit. Sinabi ni Buing Consejo na dahil sa kadakulang kaining padyak na gigibuhon, 150 ni, baka nga yaday ni kayanong kan mga paragibo digdi sa tabako, to sa radiyuton masaran paragibo. Alagad kung ano pa man ang magiging pa sistema kayang sayang sinabi na bahala na submit sa Awards Committee kung para noon yan. Yeah. Basta ang importante mag-ibo ang 150 padyak. Ang 150 padyak na ini susub kay Buing Consejo, igong alokasyon na 4,800,000 hali duman sa 15 million pesos. Nagluluwas ng kantidad na palansyan para kan kada padyak digdi sa tabako, 32,000 pesos kada saro. Mahal naman ano, sarong padyak ka. Kasabay na yan, Jomar, so bisikleta? So bisikleta yan. Labos na? Di ba ang padyak baka di dakula baka kung harap kan sa Ligaspe na saradit. Correct. Oh. So tunay na padyak yun isa darakulang bisikleta. Yan kung ihilingon ta kung 4.8 million ang pondo para sa padyak alone sa 150 nasa 32,000 pesos kada saro. Dahil naman kaya pa lang talaga kan mga parapadyak na ining saradit na naghaharanap buhay kaya tama lang na magkatarawan sinda kadakalan kan mga dating may padyak na rarangka ng unyan dahil na namintay dahil na napakaray iyo itong sa mga parapadyak BP Henry na nakuha ninda sa padyak sa pagikan boundary hulog sa mga kapitalista kaya nagkaigwa sinda kan mga arugayan. So, ang tada kay itong kwarta, aling sa 5 million, kung ang allocation sa padyak is 4.8 million, iyon para man duman sa mga best na itataw duman sa mga parapadyak, mga warmer, kung ano-ano pa, na mga accessories,
para duman sa mga parapadyak. Mhm. Naglalaom si Bun Consejo na sa ibong kangarog kaning medyo may kadepisilan ang paghahanap kan magibo kay ni masusulasyon na ni kan Bids and Awards Committee asin may pagpapadakos tulusan programa dahil ang tayaw na kaputakalukan ng gobyerno ang kwarta. Yan ang report, Jomar Bian, DCGB. Salamat, Jomar, sa report. Hali po dyan sa Aluwas. Mga tugang 9:00 na. Salamat kan sa inyong pagantabay. Mabalik pa ko dyan hapon 3:00 sa programang Pinky on Mawave. Hindi po si Henry M. Thank you. Goodbye. God is good. All the time. Mabuhay. Ready to experience exciting rewards and luxury gaming with new